Habang bata pa, sa damuhan magkabilang, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang maging hanggang wakas nitong buhay. Hello Manay! Kami po magpipintura na. Umpisa na naman ang makulay na buhay ni Bina Morales. Ayan, ang ingin. Mag-intro. Start na po ang pagpipintura ni Mag-intro ka na, nagpupukpok lang naman ako. Marami. Ano po? Bala ka dyan. Ito po, kulay ano pa lang, gray. Magiging puti po yan mamaya. Saan na yung ano ko? Ay, okay na ito? Tulong-tulong sa pagpintura para sa pamilya. May brush pa? Para sa pag-unlad mga Ayan mga kasi pa nagpipintura na ang mga team Kalingap dito. Andiyan po si Nathan Vlog. Andiyan po si Kalampitos. Hello. Si Kalisira nandiyan dito. Hello po. Naghanap ako ng brush. Walang brush. Nasa brush ka? Para matapos. Joey the Hindi, Great. okay lang yun. Hinanapan. Joey the Great. Kasoliterong babaerong vlogger. Kasi may babaeng. Pintura pa. Gawin ka doon sa ano? Kasi may babaeng. Ayan po si Brother Pat. Kasi nga may dati. Nagpipintura ka? Hindi po mapagpintura, walang brush. Inunahan ako ni ano? Ay ba? Ito ka lang mag-intulad. Nasaan yung tabi? Ano pa? Naubusan po ng pambras kaya hindi ako mapagpintura. Pero may ano tayo, gagawin tayo mamaya. unang pusa. Ako naman. Basta. Yung last niya. May sponsor yan dito, Joey. Tapos ito. Mapakita lang sa pati ba naman yung Dito naman mga pizza. Nililinis na po ng mga trabahador dito ang bahay nito.
Alisin ko. Ha? Alisin ko. Hindi man, dito lang po sa tabi. Igigilid na. Hindi po. Hindi, ialis mo lang. Aalisin mo po dito sa ano. Alisin mo lang nga yung dumi dyan. Yan. Parang kumparahanin na. Ano yung mga? Malapit na. Kumain na nga yung bras. Peram daw kuya. Mga kalingan. Nay. Presko baga no? Presko dyan. Oo. Ayo. Lokban bagay na ano? Mga lokban. Ano? Maligang Ay, maligang yan. maligang yung malaki. Ito malaking puno. Ito man lukban. Ayun. Ano pa? Ay! Bura! May natira akong isa Si nanay. Natatawa na si nanay. sa illustration board. Ano, nagtanghalan na kayo, nay? Di pa. Sino yung tagaluto nyo? Si ano yung anak niya, oh, ito, oh. Ah, si Ruel. Ah, siya nagluluto. Nasa yung asawa niya? Hindi sa Mantili. Ah, pag tapos na pupunta na sila dito. Pag nakalipat na kayo doon, sila naman yung ano dito. Ah, di yung kuryente hati na lang kayo. O may sariling kuryente rin. Ikaw magbabayad. Okay lang. Oh. Sa sahod niya na naibibigyan kayo ng 1 month. Ang bayad sa kuryente. Nang ano? 1 month po. 1 million. 1 month lang. Saka sa second ano, ikaw naman. Kawawa naman kasi. Sige, sagot mo na yung sunod na ano. Kawawa naman kasi yung pamilya mo. Kaya 1 month lang. Isang malaking Ay, kawawa. karangalan na. Isang malaking karangalan ka na. Masagot mo yung bayaran ng kuryente. Ah. Yung bill. Bill. Kunti lang naman yung kuryente mo, di ba, Nay? Balikan ko lang daw alas 3,000 mahigit. Hmm? 300. Guys, 300 lang pala. Hmm. 300. Ngayon, kaya na ibigyan ka. Tama na, tama na. Kaya na. Ngayon ako nga ganun. Magkano yung kuryente nyo dito? 300? Oh, sige, sagot ko ng 1 month. Sige. Tara, matulong tayo, tulong. It's the motherfucking Eagle Double G. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalinga, Kalinga, dance, dance. Kalinga, Kalinga,